So ayun po, no? What's up sa inyo mga katukmol? So for today's vlog po ay i-share namin po sa inyo kung saan po makakuha na murang furniture. Opo, yung last time po naghahanap po kami ng mabibili ng mga furniture. Nag-search po kami sa Facebook. Meron po kami nakita na mga murang furniture. So ang pangalan po nila ay Furniture Deals Philippines. Makikita nyo po yan sa... Ayan, lalagay ko po dito. Ayan po. Search nyo lang po sa Facebook tsaka sa Google. Makikita nyo po. Pwede na po kayo mag-order doon. Makikita nyo po yung mga promotion nila. So, bale po yung nakuha naming mga furniture sa kanila. Naka-promo po yun noong February. So, late po yung upload namin. Bale, kasi ang nag-vlog po nito ay si Mrs. Opo, si Mrs. po ang magsasalita dito sa sa vlog na to. Kasi nga di pa team Zap po kami, team. So si Mrs. naman po magbo-vlog ngayon. So bago po ang lahat ay magpapasalamat po kay paring Jay sa pagbigay niya sa akin ng t-shirt. Ayan, tribal. Bigay niya po nung birthday ko. So ito po, panoorin niyo po yung mga nakuha namin na furniture. Para po meron din po kayong idea kung sakaling gusto nyo pong bumili ng mga murang furnitures. Maganda po yung quality as in. So kung makikita nyo guys sa background natin, ito po yung kinuha naming bahay. Diyan po namin nilagay yung mga in-order naming furniture. So ayun. Bale po, ito pong video ni Mrs. ay medyo low quality po yung ano niya, yung video. Kasi nga dumaan pa po sa messenger, sinend niya sa akin. Tapos ako po yung nag-edit. So ano po kasi, yun, nahalata ako pagka dadaan po siya ng messenger. Isi-send sa'yo. Bumababa po yung quality ng video. Ayun. Kaya pagpasensyahan nyo na po yung medyo, ano po siya, medyo hindi gaanong malinaw yung pagkakakuha. Pero okay na rin po. Ayun. Ito po, panoorin nyo po. Mrs. Pasok! So, ito na in-order naming mga sofa, bed. Mag-aalas 6 dumating. Galing pa ng Manila, guys. Ayun, si furniture. So, ayan yung sofa bed. L-shape siya. Maka naman. Okay din naman siya. Okay din yung quality niya. Tingnan natin yung fabric niya. Makapal yung fabric. Tapos ito a leather. Ayan. Makapal yung niya fabric. So may 4 pillows. Ayan. Ganyan siya. Ayan siya. So ito, movable. Ayan. May tape na kasama. So ito, parang pinaka-free lang siya. Yung center table, guys. So, eto din. Ayan, yung TV stand. Ayan. Ang okay naman din yung quality niya. Ayan. Yung silver. So, ayan. So, balik natin kasi hindi pa maalipan. So, tingnan natin yung so, from here, ayan ang view. So, yung dining na dapat pagkakainan na namin yun, hindi na isama na deliver. Kasi nga, wala pa daw stock. So, dito tayo ngayon guys sa taas. So, ito yung kay Dini. Ayan. Padded din siya, double size. Mura lang siya, guys. Nabili ko siya ng excluding nitong Eurotex foam. Kasi ito nabili ko sa SM nung nag-sale, guys. Nag-sale kasi ito parang nasa 5 plus lang. Nadikit pa rin masyado. So, ayan. Diba ang cute niya? So, dyan si Dini. Then, dito naman tayo sa amin.
Gray naman siya. So, ito din, Salem naman. Queen size. Sabay kong binili yan sa SM nung nakasale pa siya. Nag 50% saka 30% yung Eurotex. So, ang pull out niya, itong cooler is pwede sa side dun sa kabila, pwede rin dito. Ayan. So, as you can see guys, may bahid na ng tinapakan na ng mga bata. Ayan. So, ayan yung cooler niya. So, bibilan ko pa siya ng single size. Ayan. Ayan yung sa door, sa main door, saka sa service door, dun sa may kitchen. So, mura lang namin nakuha yan, guys. Mandiwala daw gawin, guys, yung grills na design na napilit. So, bali 6 na bintana, isa, dalawa, tatlo. Tapos, linis-linis muna. Palitan ng glass cleaner. Glass cleaner dapat yan. Ito, libre daw to. So, ito lang na iba guys. Sa CR. Sa loob siya nila. Ayan. So, kinakabit na yung hamba. Ayan. Tapos isabi kayo pa rin. Lalo na kung 2 years pa ba lumaan yung kaibigan. Kaya iwan ako lang na ila. Ito yung sa kusina. Sa loob yung kabet. Ayan, tapos na. So, sa mga gustong magpagawa ng grills,
Tahimik po sila. Comment down below. Dito lang po sa Cabanatuan yan, yung gumawa. Ayan. So, dito siya nailagay sa loob kasi yung pinto sa labas. Kaya dito siya kinabit yung hamba niya. Hindi katulad yung isa na nasa loob yung pinto. So, ito, dito siya. So, ayan. Guys, hindi po sponsor to yung Furniture Deals Philippines. Ngayon po, natutuwa lang po kasi kami dahil na maganda po yung quality, tapos mura po siya. Compare nyo po sa pagkabibili po kayo sa mga showroom na malalapit sa inyo, lalo na sa malalaking mall. Hindi ko na po sasabihin kung anong mall. Mga malalaking mall dyan, medyo mahal po sila magbigay. Basahin nyo na lang po dun sa description nila sa Facebook kung paano po ang pakikipag-transaction sa kanila. So, konting tips lang guys. Base po sa nagpintura po ng grills namin, yung nag-install ng grills namin, nilagyan daw po nila ng filler coat yung grills bago pinturahan para daw po kuminis siya. Kuminis, tapos at the same time maging durable po siya. Or po para hindi po siya basta-basta kapitan din ng kalawang. Ayun. So, shoutout ko po yung madalas pong nanonood sa atin. Ayun po, shoutout po kay Katukmol. Ayun, shoutout din po kay Twinkle. Shoutout din po kay Kev Larry Vlogs. Shoutout din po kay Gian. Yung pamangkin ko po. Sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan, comment lang po kayo. Shoutout ko po kayo sa next time. So guys, hanggang dito na lang po yung vlog namin. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming salamat po sa nakarating po dito sa video na to. Ingat, God bless, and peace out!